Mahal, alis na ako. Mahal, sigurado ka bang ayaw mong ihatid ka namin? Diyan lang sa sakayan ng bus. Huwag na mahal, mahirapan lang kayo. Tsaka mainit, kawawa si baby. Oo nga naman, Emma. Dito na lang tayo. Anak, mag-iingat ka dun ha. Lagi kang tatawag. Opo kuya, basta pagbalik mo kahit sapatos lang yung pasalubong ko ha. Ano ba yan, Mercedes? Hindi pa nga nakakaalis yung kuya mo. Nagbibilin ka na. Hayaan mo na mahal. Sige bunso, pag uwi ko, bibilan kita. Sabi mo yan kuya ha. Oo na. Nay, kaalis na ako. Mag-iingat kayo ha. Mag-iingat ka din dun, anak ha. Mahal, alis na ako. Mamimiss kita, tsaka si baby. Mamimiss ka din namin, mahal. Tara na sa loob, anak. Hello, mahal. Kamusta ka na? Nung isang araw pa namin hinihintay ang tawag mo. Sorry mahal, mahirap kasi pumuslit dito. Masyadong maigpit yung agency na napasukan ko. Ganun ba, mahal? Mag-ingat ka palagi dyan, ha? Pagbutihan mo yung trabaho mo para magustuhan ka ng amo mo. Oo mahal, si baby nasan? Sila nanay, kumusta naman? Nandito, mahal. Pinapatulog ko. Si nanay naman umalis. Nagpunta ng palengke. Ganun ba mahal? Pagkasabi na lang kila nanay na tumawag ako. Mag-ingat kayo lagi dyan ha. I love you. Ikaw din, mahal. I love you. Emma. Ay, Nay. Nandiyan na po pala kayo. Kabababa lang po ni JR yung tawag. Hinahanap po kayo. Oh, ano ang sabi niya? Kumusta naman daw siya doon? Wala naman po, Nay. Kinakamusta lang po niya kayo. Medyo mahigpit daw po sa agency. Pero okay naman daw po siya. Naku, ganun ba? Sayang naman. Hindi ko man lang nakausap yung anak ko. Hayaan niyo po, Nay. Sa susunod po, sasabihan ko po si JR na hintayin kayo. Oh, sige na, magluluto pa ako ng tanghalian natin. Sige po, Nay. Hello, Rose. Hello ate, kamusta na kayo dyan? Kailan ulit kayo pupunta dito sa bahay? Ayos lang naman. Siguro sa susunod na linggo. Bakit? May kailangan ka ba? May extra ka ba ate? Pahingi naman ako kahit 1K lang, mamamasyal lang kami ng mga kaibigan ko. Kabibigay ko lang nung isang araw ah. 'Di ba? Naubos na ate, saka magkano lang naman yun? Sige, sisend ko na lang sa'yo mamaya. Hintayin mo ah. Ang galing talaga. Pagdating sa amin ni nanay, laging walang pera. Pagdating sa pamilya niya, meron. O sige na, may gagawin pa kasi ako. Oh, Mercedes, kanina ka pa ba nandyan? Hindi ate, kakalabas ko lang din. Nay, di ba humihingi ka ng 1,000 kahapon kay Ate Emma? Pambili mo ng gamot? Binigyan ka ba? Hindi anak, hindi pa daw nagpadala ang kuya mo. Ilang beses niya nang sinasabi yan. Napapansin ko din, pagdating sa atin, nagtitipid siya. Pero pagdating sa pamilya niya, para siyang bangko na labas ng labas ng pera. Hayaan mo na anak, baka may pinag-iipunan lang silang mag-asawa. Pinag-iipunan? Panay order niya sa online shopping. Tapos, lagi siyang lumalabas kasama yung kapatid niya. Hayaan na lang natin anak. Hello anak? Nay, kumusta na? Malapit na bakasyon ko. Makikita na ulit tayo. Talaga anak? Kailan ba uli ang bakasyon mo? Hindi ba nasabi sa'yo ni Emma? Sa susunod na buwan na ako uuwi, Nay. Ah, ganun ba? Baka nakalimutan lang niya. Hayaan na lang natin. Pumapapil na naman ang magaling niyang nanay. Kuya, yung pasalubong ko yung sapatos. Pangalawang uwi mo na to. Baka naman meron na. Pasensya na bunso.
Sa susunod na uwi ko na lang. Medyo gipit kayo si kuya eh. Oh, Nay! Hello, anak. Sige Nay, may gagawin pa ako eh. O sige, anak. Mag-iingat ka palagi dyan, ha? Anak, huwag ka nang magtampo. Di ba nangako naman ang kuya mo na sa susunod na lang? Ano pa nga ba, Nay? Wala naman akong choice eh. Nay, Anak! ano po? Kuya! Ate Emma, kayo nagsundo kay kuya? Ay, oo Mercedes, biglaan lang kasi. Kaya pala hindi kayo umuwi dito ng ilang araw, tapos iniwan mo pa yung anak mo. Kayo palang susundo kay kuya. Kung gusto mo, ikaw na lang sanang sumundo. Biglaan kasi bunso. Sana tinanong niyo muna kami ni nanay kung gusto namin sumama. Buti pa yung kapatid niya na isama niyo. Pagpasensyahan nyo na si Mercedes. Masungit siya kasi may dalaw. Anak, tara na sa loob. Alam ko pagod ka. Ate, mauna na rin ako. Sige, mag-ingat ka. Nay, asan yung anak ko? Naku anak, kakatulog lang niya. Kaya wag mo munang istorbohin. Mamaya na lang. Ganun po ba, Nay? Nay, pasensya na. Wala kayong pasalubong. Hindi na kasi namin magbayad ng utang. Naku anak, ayos lang yon. Ang importante, ligtas kang nakauwi. Ang sabihin mo kuya, mas inuna niya yung luho ng kapatid niya. Ano ba yung pinagsasabi mo, Mercedes? Totoo naman ah. Akala mo hindi namin alam? Paghihingi kami ng pera sa'yo, wala. Pero paghihingi yung pamilya mo, meron. Anak, tama na yan. Totoo naman na ya. Pera ni kuya, yung pinapamigay ni Ate Emma. Pinaghihirapan niya yun. Hindi mo yun pinaghihirapan, ate. Mercedes, sumusobra ka na ha? Totoo naman yung sinasabi ko kuya. Hindi ko to sasabihin kung hindi totoo. Hindi ko lang nabili yung sapatos mo. Kung umasta ka, ganyan na. Hindi ako magkakaganito kuya. Kung pantay-pantay ang pagtingin mo sa amin. Emma, baka may pera ka dyan. Paubos na kasi yung gamot ko. Naku, Nay. Wala po eh. Sakto lang po yung pinadala ni JR. Tsaka, check up pa po ni baby bukas. Ganon ba? O sige, di bali na lang. Nay! Nay! Tignan mo ito. Ano yan anak? Tignan mo tong post ni Rose. Kumakain sila sa restaurant kasama si Ate Emma. Ilang taon na sa ibang bansa si Kuya, pero ni minsan hindi tayo inaya ni Ate Emma kumain sa labas. Oo nga ano. At ito pa na tignan mo, may bago pa siyang cellphone. Ano mo naman nalamang galing kay Ate Emma mo yan? Ito na nakalagay, salamat Ate Emma. Pagdating sa atin, laging walang pera, pero pagdating sa kapatid niya, meron. Ilang taon ka na sa abroad, Kuya, pero yung kaisa-isang hiling ko na pinangako mo, hindi mo pa nabili. Ang mahal kasi ng pinapabili mo, Mercedes. Hindi namin kaya ng kuya mo yun. Mahal? Mas mahal pa nga yung cellphone na binigay mo sa kapatid mo. Yung pinapabili ko sapatos, wala pang 5,000 yon. Tama na yan anak. Alam niyo yung masakit? Yung ilang taon kong paulit-ulit na inihiling sa inyo yung kaisa-isang sapatos na gusto ko. Pero wala. Pero ayos lang sa akin yon. Pero yung nakikita kong binibilan mo ng gamit yung kapatid mo nang wala ka namang sariling pera, pera lang kuya ko yon. Ano ba Mercedes? Sumusobra ka na ha? Mabibili mo rin yan pag may trabaho ka na. Iba pa rin yung galing sa'yo, kuya. Sana hindi mo na ako pinaasa ng ilang taon. At sana nung una pa lang, sinabi mo na. Bibilhan ka rin namin. Kaso hindi pa ngayon. Hindi na, kuya. Baka lagnatin pa yung asawa mo. Pag nagkatrabaho ako na lang ang bibili. Intindihin mo na lang kami, Mercedes. Marami pa kaming gastusin. Tsaka isa pa, nagpapagawa kami ng bahay. Maiintindihan ko sana kung hindi ko nakikita na maluho ka. Talaga? Maraming sale? Pumunta tayo bukas, ha? Ate Emma, sabi ni Kuya JR, hingi daw po ako ng pambayad namin sa contribution namin sa thesis. Magkano ba yung contribution nyo? Nasa 2K, ate. Ano? Saan naman ako kukuha ng ganong kalaking halaga? Wala! Hello? Oo, kasi magkita tayo bukas. Hintayin kita. Pero sige, hayaan nyo na. Hindi na ako aasa sa pasalubong ni Kuya. Dahil sa ilang beses na pag-uwi dito ni Kuya, ni minsan hindi kami nakatanggap ng pasalubong niya.
Pasensya ka na bunso. Sa bilis ng panahon, ilang beses na pala kitang pinaasa sa mga pangako ko.